Lebron James sa ilalim ng matinding pressure para sa kanyang buong karera sa NBA. Ang isang arena na puno ng mga kilalang tao, ang kanyang buong pamilya at libu-libong maingay na mga tagahanga ng Lakers na humihiling na makita ang isang piraso ng kasaysayan ng NBA ay walang bagay na hindi kinaya ng hari. Noong Martes ng gabi, Miyerkules, oras sa Maynila, winasak ni King James ang lifetime scoring record ni Kerim Abdul-Jabbar sa harap ng isang star-studded arena sa na naghihintay si James sa rurok ng kanyang dalawampung taong karera. Hawak ni Abdul Jabbar mula pa noong April 1984 ang leading score sa NBA. Nanood ng laro mula sa baseline na upuan malapit sa Los Angeles bench. Ang mga manunood ay nagsaya sa bawat basket, kasama ang libu-libong manunood na umaabang sa halos bawat oras na hinawakan ni James ang bola. Ang 38 anyos na si James ay naging mas mahusay kaysa sa inaasahan ng sinuman sa dalawang dekada. Namula sa Akron, Ohio, ay umabot sa NBA. Ang mga tao ay nasa kanilang mga upuan na mas maaga kaysa sa karaniwan sa Los Angeles. Si James ay nakakuha ng maraming ovation bago ang Lakers at ang Oklahoma City Thunder game. Tumatayo ang mga fans kapag hawak niya ang bola sa unang bahagi ng quarter. Isang three-pointer sa ikapitong minuto ng laro na natitira sa unang quarter para sa kanyang unang puntos. Nagpatuloy siya sa paglalaro pagkatapos na matamaan sa mukha ng siko. Ang mga tagahanga ng Lakers ay mitigang naghihintay sa pagsaksi sa isang makasaysayang sandali. Para sa pagkakataong makakita ng isang beses sa isang henerasyong tagumpay. Sa huling bahagi ng third quarter, gumawa ng mabilis na step-back jumper si James para talunin ang record ni Abdul Jabbar na 38,387 points. It's basketball history, and that's what the Lakers are all about. Lebron ay isa na sa mga pinakadakilang Lakers kailanman, at ang pagkuha ng record na ito sa isang uniforme ng Lakers.